Ayan, good morning. Sunod-sunod nang nagdadatingan yung mga bote galing Panalogon. Ayan yung mga malalaking bote galing Kadian. Ito galing Kagpili. Ganito po pag umaga dito sa pantalan ng Oras Eastern Samar. Ito naman from Kagtuog. Lahat yan galing Panalogon. Ayan, pag umaga parang may fluvial parade ng mga buti. Ayan, yung iba nakapaba na dyan sa malaking buti na galing Kadian. Ito Kagtuog, tapos ayan na naman, dalawa na naman yung parating. Shout nga pala doon sa mga hindi nag-i-skip yung hindi pumipindot nung nung skip na nakikita sa screen, di ba? Shout out sa inyong lahat at magandang morning. Magandang morning sa mga kaibigan natin dyan sa Middle East, kaibigan natin dyan sa Hong Kong, sa Singapore, sa Thailand, sa Malaysia. Oy, magandang morning sa inyong lahat. At magandang morning din sa mga kapit probinsya natin dito sa Eastern Samar, sa Western Samar, sa Northern Samar. Yung Western Samar na gustong tawagin lang Samar, kaya nadadamay lahat, no? Dahil sira daw yung kalsada sa Samar. Hindi naman lahat ng kalsada ng isla ng Samar ay sira-sira. Doon lang sa Western Samar yon. Ayan, ito dalawang buti na dumarating, no? Tapos nako, ang laki talaga ng tubig ngayon. Grabe. Tapos ang linaw-linaw. Ayan, no? Ito si Kuya nagmumuni-muni. Gustong kalimutan yung problema, pero hindi yan tatalon, ha. Ayan, may isa pang dumating na ito muna dito sa PG Kagtuog. Ayan, nagbababaan na sila. Ito punong-puno na naman yung pantala ng Oras. Ayan, ganito po kadami ang tao dito sa pantalan pag umaga. Ayan, makikita nyo gaano kasigla yung komersyo dito. Doon sa kalsada, iba naman. Dadatingan galing Lapinig, galing Gamay, galing Artitsi, galing San Puli. At maya maya puno na naman ang palengke dito. At saka yung isang tindahan daw ng home improvement, sila yung tumatabo dito ngayon ng tumatabo ng malaki. Dahil sana nga magkaroon dito ng ano ba, yung Jabili ba yon, or Mangkinasal. Ito, ang dami nito, daming mga magiging customer dito sa sa bayan ng Oras. Pag nagkaroon ng ganyang klaseng negosyo dito sa Oras Eastern Samar. At pasyalan muna natin dito yung mga kanina makikita natin. Ito mayroon ng chocomoron na mahaba na. Mahaba, malaki pa. Ayan. 5 pulgada pong haba ng chocomoron dito. At mayroon namang alisuso. Ayan yung alisuso. Ayan yung bantay. At andito na, mayroon ng waffle si Pagay ngayong umaga. Ayan yung waffle niya. Ayan, bagong hanguin na naman yan.
At ito naman yung sa Lucara. Ayan yung photo. At ito naman yung kopya mula sa barangay sa Orong. At kung gusto mo magkape, dito ka lang. Ayan, oh. Ayan. Dami ng mga nagdatingan ng mga nagbabaan na mula sa buti dito sa Pantalan. Ayan, ang dami na. At ayun pa, may mga dumarating pang buti. Sunod-sunod yan. Pag dumating yung isa, magkakasunod na lahat yan. Ayan. May dumarating na naman. At ayan, sunod-sunod na namang dumarating yung mga buti. Ayun doon sa kabila, mayroon ding dumating. Lumipat lang dahil nagbabalang ng karga nilang kopras. So far, ang ganda ng panahon ngayon dito. Maaliwalas, pero mamaya-maya sigurado napakainit na naman. Kaya wag natin kalimutang magbaon ng tubig kung lalabas kayo. Huwag masyadong magbilad o di kaya magdala kayo ng payong para hindi tayo mainitan. Dahil na-straight na ng Giwan. Ang pinakamainit umaabot ng 43 degrees yung heat index dito sa Eastern Samar. Kaya mag-ingat, magbaon kayo ng tubig pag lalabas dahil pag dating ng mga tanghali o di kaya hapon, napakainit na. Ayan yung isang lumating din. Ano ba yan? Giovanni. Ayan, puro naman pala yung karga dito na ibinababa. Ayun, mayroon pang kopras. At maya-maya, papasyal tayo. Pupunta tayo ng Barangay Mabuhay para saksihan natin yung pag-harvest ng Orsa Oras, yung naging project ng Department of Agriculture doon sa Mabuhay, yung mayroon silang mga garden or basta maraming. Maya papasyal tayo doon. At shoutout nga pala sa mga nag-like, nag-share ng mga video natin, yung mga nagko-comment. Maraming salamat at magandang umaga mula dito sa Oras, Eastern Samar.